follow-up question kay Markus. Kamusta ang relasyon mo sa iyong magulang? Dahil bata ka pa lang daw, ay talagang supportive sila lalo na sa mga gusto mo sa buhay, sa mga hilig mo kagaya ng paglalaro ng soccer. Opo, sobrang support sila sa akin. Bakit ba? Nag-iba na ba? Nag-iba na ba? Nag-iba na. Soccer. Dance-dance ang ating mga Pinoy Boyband. Yes, Markus, you can answer the question. Umpisahan mo, tapusin mo yan, mag-isa. Magtagalog ka, Markus. Magtagalog ka, nasa Pilipinas tayo. Opo, sobrang suportado sila sa akin. Sa mga hili ko, guys, sa football, or kahit ano, especially dito sa Pinoy Boyband. Kasi nung una, medyo hesitant po yung papa ko kasi he didn't know na my passion here sa music ako. So, nung nalalaman niya na papasok po ako sa Pinoy Boyband, parang, talaga? Yan ba talaga gusto mo? Pero in the end, supportado pa rin sa akin. Oh, at least, di ba? At least supportive si Daddy. Ito naman, Joao. Bakit Joao ang pangalan mo pala, Joao? dapat nga po, it's an English name, John. Pero I was born in Macau po. So we had to get a Portuguese name po. Kaya tinan-translate na lang po to Joao. Joao. Ah, ang Joao naging Joao. Opo, oh, opo. Oh. Kaya sa kaibigan kong si Suwang. Nanonood siya ngayon. Hindi na, meron. Ito naman ang talo. Mabaya pa ang batian po. Oh, hindi, naghay lang kasi nakarinig ako ba sa Joao. Kasi sounds like. Sumingit. Ito naman si Joao. Party boy daw ito. Ano naman ang reaksyon ng family mo nung nalaman niyang talagang party-party ka? Sa una po, medyo disappointed kasi gumigimik pa ako palagi. Pero afterwards, binawi ko rin po. I started working. Just not for myself. Sa bar? Sa bar kayo nag-work? Hindi, sa airport po. Sa airport. Airport po. Ikaw naman, Henz. Talagang bang nagpakulot ka? Buhok mo ba yan talaga? Opo. Ang ganda. Ang ganda ng buhok ni Henz. Salamat. Kwentuhan mo naman kami, Henz. Lumaki kang malayo sa iyong ina at stepfather. Bakit? Kasi po, doon po nila pinag-aral sa Australia and they wanted to teach me independence. And gusto na po akong matuto ng ibang culture na sa Australia. So parang na-adapt ko na rin po doon yung culture nila. Na, hindi ka naman nahirapan? Sa una po, kasi nakaka-homesick po talaga. Wala yung parents ko sa tabi ko. Ako lang po mag-isa eh. Pero talaga napagtagumpayan ni Henz sa pagiging independent. Ito, meron kaming dream questions. Ngayon, meron kami mga tanong sa inyo, tag-iisa kami or tagdadalawa kami. Pero kailangan, mabilis ang sagot nyo. Sasabihin ni Ma'am Shimels kung sino ang sasagot. Okay? Okay. Parang fast answer. Yes. Okay. Fast talk ni Tito. Unahin na natin. Ako muna, ha? Dream vacation kasama ang pamilya. Markus! USA po. Okay, bilis ni Markus. Wala pang 1 second. Okay, next question. Dream girl. Joao. Yes, it was me. But ikaw yun. Ako yun ang kinabang po ah. Ako ang na-stress. Bakit ako ang na-stress? Kasi hindi mo ma-pronounce ang bongga kasi. Ang pangalan ni Joao eh. Sabi niya, Joao. Joao. Sorry, Joao. Okay, dream girl. Yes, it was me. Oh! Kaka-guess lang namin dun kahapon. Okay. Dream na makatrabaho. Henz. Joel Pascual. Oh, bilis ha. Ay, nata. Okay, very good, very good. Maganda yan. Well, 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 well!